Good morning. Eto na naman po tayo at hindi kaganda ng weather ngayon dito sa Toronto. It's a mix of rain and snow. Nakikita nyo ngayon. Actually, kagagaling ko lang ng work as usual at eto na naman ang aking si Fiona. Ayan siya. Pero mukhang ayaw umalis. Anyway, yes. May ibang mga natutuwa sa ganitong weather kasi masarap matulog. Pero kakalungkot talaga. Kakalungkot dahil kami nakakatamad. Malamig, umuulan, na nag-snow. Salit na may mga pupuntahan. Wala, tatama rin na lang. At anyway, galing ng night shift kaya malamang tutulog na lang siguro. Papahinga. Actually, kagabi may mga napag-usapan nga sa work yung katulad sa COVID-19 na vaccine kasi apparently ang United Kingdom will be having their vaccine issued starting this week and sumusunod ng Canada, of course. I believe Germany also will be following up suit kaya marami man nagsusunuran na magkakaroon ng vaccine na agad-agad. Takot pero siguro yung iba dahil gusto lang ma-secure kaagad na hindi nga magka-COVID kaya eto na magpapavaccine na sila. Personally myself hindi pa siguro magpapavaccine agad-agad, baka maghintay pa ako ng konting panahon kung mapagbibigyan ng chance. Ikaw ba, are you going to submit yourself for vaccination right away? I don't know, it's your choice. So anyway, yun ang sitwasyon kaya not really sure. And then dito sa Toronto kasi dumadami ang cases, no? GTA wise, kumbaga Toronto, Peel, and then ang York region baka ngayon masama na sila sa semi-lockdown na katulad ng Toronto, no? Padami ang cases. Bumaba actually ang cases ng Toronto, dumadami naman sa Peel at saka sa York region kaya malamang magkakaroon ng semi-lockdown din doon. At hindi talaga bumaba pa ang case kaya nakakalungkot dahil baka abutin ng Christmas na lockdown pa rin. Hopefully not, pero let's keep praying and let's do our best na sana nga hindi tayo abutin ng Christmas na ganito yung sitwasyon. Sana bumaba na yung cases at matapos na tong COVID ito kasi talagang nakakaumay na kumbaga sobra-sobra na talagang haba at ang dami na talagang nagkasakit, ang dami na namatay, ang daming naapektuhan, mga nawalan ng trabaho at talagang malungkot yung nangyayari actually. Anyways, katulad ng panahon ngayon ano ba magagawa natin? Ito na ang mundo. Itong mundo ngayon. Tignan nyo, mix of rain and snow. Sabi nga, pati ang screen ko basa na. Fiona, tapos ka na ba? Fiona, ayan, gusto nang bumalik. Gusto nang bumalik, oh. So, mga ka-Berks, ito po ulit si Kuya Jerome para sa ating buhay PSW or life of PSW in Canada. At ulit-ulitin po natin, mag-iingat po tayo, mas dagdagan po natin ang pag-iingat at huwag po natin kalimutan ang mag-mask lalo pag lumalabas tayo, and then ang ating pong social distancing at ang hand washing, mga malilit na bagay pero actually malaking nagagawa para sa pagsugpo ng pandemic na ito nga ngayon. Yun lang po muna, ingat at nanlalamig na rin yung kamay ko. Wala akong gloves, nagmamagaling. Hanggang sa muli,
Off pala ako supposedly today, pero dahil kailangan naman ng caregiver, kailangan ng PSW tonight, reliever. Apparently may nagkasakit sa work, kaya pasok naman ako mamayang gabi. Okay lang, kasi ganito naman sitwasyon. Pasok na lang sa trabaho kaysa alam mo yun, stay sa kama all day, no? Okay, so ingat po at magandang araw sa inyong lahat. Ingat lagi. Ito po ulit si Kuya Jerome, and God bless you all. Keep safe.